Guys, hello! Welcome to my channel. Hello guys, this is Eric Kelot of Bigo City. Tayong hapon, sir. Ano siyang pamatay, sir? Kuan kanipod ba na basta binggit siguro. Gusto mo na? Pakan? Kalitrag ubag ba? Pakan, sir na. Wala mo bantay ni. Pakan na. Ya ikadua binod magbinod ako kuan. Taw ni kamot ba? Magbinod. Sa pagyan. Kanang say mo. Banod ang kamot ko, sir. Duha ka kamot? O kayo duha. Maganaana lagi ko matugo. Ingo ko sa unsa no magay may ko matong nao. Kay ako i-plaster og asa ang kuan mawala ang binod ba? Mawa ang binod. Muila po dire sa kuan ba? Gusto mo, madamay ang banod rin? Oh, Taas na din ang banod. asta lagi. Kanay mong banod, mga pila kadlaw na mong paminaw. Taw na yun kay Dili adlaw? kanang magtrabaho ko. Dili buwan. Lapas. Ana lapas-lapas na yun. Sige. Kamot lang, ante, walay banod. Ano pa ko yung arthritis bro? Asa mga arthritis mo? Sa tuhod, sa tiil, asa man? Tuhod. Tuhod, aman na tuhura. Magbalin-balin mo eh. Oh. Dili. Sakit po sa hay. Oo. Pero dili naman perminting. Kana lang siguro. Sa pagyan? Mabugnawan. Banhod ang kamot, tiil, arthritis. Usahay ka na. Sa hay. Kana. Mula na ko'y plema ba? Ano magkuhan yung uba? Muhagat. Murag na yun. Hagal-hal. Oo. Sige. Sa pagyan? Kuhan. Insomniahan ko, dili katulog. Mura na po yung bugat. Amnesia na. Ha? Amnesia. Amnesia? Oh, kalimot nagtulog. Dili na insomnia. Mali ang nag-ingon insomnia. Baita. Amnesia na nasa kini. Saan magtulog daw? Ikaw na piyo. Ako lang ang piyo mo ng umata. Ito magpunta ka ron. Tulong ako. Bakit lima na kapo yung umata. Bitaw. Ako bitaw sa'yo, bro. Nga, katulog, di katulog. Yung ingon. Yagok mo kay ikaw, bro. Ang una-una na lang ako katulog. Pero natulog naman gud ta. Ang utok lang ba? Murag dapat na. Atong business. Sige. Ang sa pagyan? Wala na. O, napay mga sasahay. Kana lang yun ako ba? Kana pagkatulog ka. Pagkatulog. Buyag, mayaman. Maglarong tulog niya. Pagkatulog kanilang binod. Banhod yun. Sige. Nagkabasa ka kung to hapon gabi. Nag Masa, hapbat, Oo. kung saan man. may masa ko kay Ano man. ugaw ba magkuan magkuan. May nagabalo ka sa pasar. Asa ka nagbalo? Naman si kuan Si kining palagkaloy ba igagaw mi na da. Oh, Sa testingin ka to ito gaw eh. nahilot na ko doon sa Kaloy. Nakahilot na sa imo. Nahilot na? Oh, sa ining babay. Ayan, shout out kay Kaloy. Kaloy, di ko ka-memorize sa mga customer. Mo siguro. Sige. Harap na ila daw. Carpet sa... First from sa lagi. Kani First nga dalan diri Mm, sa na ilang kampo dai. sige. Asa kayo mo balay, sir? Sa bato. Bato. Ayan, so shout out sa taga Bato, Santa Cruz. Bato, Santa Cruz. No? Sa Bato, Santa Cruz, Davao del Sur, nasi Sir ato ang tabangan, no? Nadungog man ninyo iyang testimonya. Tas mo sa kusog din mo, sir. Mahagutag sa dili. Mas labaw ang pas mo nimo. May balan pa nato na iya sa dagan sa to paghilot, no? Kaya ang pas mo man good para nang pinaguli sa balay mo. Masa, mahaba, ligo, mo na si pas mo. mo ngira ko kay di ko. Madugay na, kay kusog. Madugay. Mawa yun mo kabuhi sa iyo ba ba. Sige. So ayan, shout out sa taga Santa Cruz, Davao del Sur. God bless sa inyo ha. Merry Christmas advance mo, sir. Happy ng Pasko. Niya sa ko ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, India, Malaysia, Indonesia, Pilipinas. Maraming salamat. Merry Christmas sa inyo, ano. Of course, tanan mga OFW, lahat ng mga OFW, God bless sa inyo ha. Shout out sa inyo mga OFW. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo ha. Of course, mga suki na ko nagtanaw sa kuan channel. Please subscribe, like, and share. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay ka na ako panunay. Kung karon lang ka nakaable sa kuang channel, please subscribe, like, and share po. Ayan. So, maghilot ako guys. So, shout out sa taga Santa Cruz, Davao del Sur. Shout out din ako ang number 1 na kasalamatan kanunay, Andigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, maraming salamat sa akong mga suki. Ayan guys. So God bless sa inyo. Maghilot ako guys. So shout out ha sa taga Santa Cruz.
Sige, itanggal mo ko dyan, naka-brief ka? Oo. Sige pre, kay lisod man na, di na itong abot yung paa. Asa mo t-shirt sir? May mo t-shirt sir. Drill mo butang ini ko no. Drill lang, kuha natin mo t-shirt. Arelo, tanggal lang. What's up, guys? Hindi daw mabiyaan yung asawa, kaya nagawang na. Insa. Mahal na din kayo. Mahal ang gasolina. Dapat ka na doon sa ulam, mabaklara na ako. Nagkaulanan ka? Sige, kulog to sir, kulog. Gusto din kag discount. Ani ako dere. Di ba sir? Kapon. Gusto mo na ikaw barato. Ano tapos sir? Saka daw gamay sir, mga adre na po to. Kanina ko. Opo, gamay lang. Pero sa ko gamay sir. Kena baga. Kena. Kena okay ra kana. Okay na posisyon na, yaris lang. Okay, na. Liso-liso lang ha, kapag sa kitang liog. Imo ko sa mga silingan na to. Ang yun yun. Ay, matag na ito po record. Di mo na po po rin. Pwede mo buwak sa pinandok. Mga Hilux ba? Ha? Kilo na magana kita rin sa pagkatos ay. Pinuton. Sinain mo ganun ang dapat at may nun ay kuripot kayo no? Mabitang na dato, no? Dito sa barato. May dagang sa part, barato na mo. Kabalo ng bisas mong trabaho. Okay, sino pangalan dyan? Pangalan? Charlito. Ako pa to sa mga ba? Ikot. Ang coverage ka dito kung sugot ko kung after dito. Wala kung pinano ko sa bang. Hindi ko siya kubre, dili ang ngayon ko discount ng kubre. Ang lato. Kubre ng boss, pwede na. Ha? Hindi ko siya. Ha? O kubre, daga mamangis ako. Dili, makita ko na ako ba ma. Sige, mura rin. Kasi ako daw pang biyan ni Dili, kaya ni trabaho ng boss ng kuha.
help biar ni mga kuwan. Ibahan ni para sa pag-isip ito. Mahal daw. Mahal daw. So, mahal mga plus. Alam nga mo, steak yung ka 400. Hindi siya ka guys 500 eh. Imuha na lang ako 200. Ano yung kadari? Dapat siya matama sa diligid. Siguro na. Oh, ikot siya. Ito ba din? Patoto mo. Yan eh. Ito. Kahit naglikod ka. Ha? Kahit naglikod. Kinahay ko nga ni. Ano rin siya? Steak. Wala pa sila nagbalik. Nakakita lang sila. Excited lang sila kapit ang mga. Beef pa. Solo na to. Ato nag-part. Ang awa. Wala to litson. Sorry, ito di. Bintin ka. Oh, wala juga bisa. Ah, grabe po pala. Eh, grabe daw ito. Silingan na daw. Pa. Wala dahil siya sa una. 100 daw. Ha? 100. 100? Ilan ang unang 100? Yung mahal ang gugeng cancer. Haplas. Nagmahal ang haplas. Di mo rin gyapon yung akong bayad eh. Mura nga ito. May pewa. May pewang na to nila itong hilot. Abang gimata, may dako kay nalang maayo lang sila. Mapura ba gusto yan? Hindi, ito tumawa ka siguro mo dyan sa Hmm? siguro mo dyan sa Oh, ito. May lain. Mata kang service sa isaraman. Paano mo kung nakinig ko namin na dito? Ima. Ano, dito sa balo, nanguhulog lang. Labi, dito lang sa iyo na dito. Yan. Text lang ko niya, sir. Ganahan ka pa home service. Okay. Hindi, text lang. May text niya, naman po schedule yung ano siya. Wala na. Yung kay text ka. Wala ko sa mga text. Sir. Naot ko laing. Lagi mo sipot padada. Sorry. Part. Hindi ba kung patadad ko.
my time. Lingaw-lingaw, good sir, no? Oo. Nindot ako kay park, good sir, no? Sa Digos ba? Ganun, tala. Oo. Tagagkuhan ba? Palamutin ba? Kahapon nagsugod, sir. Christmas light. Natap yan eh. Digo City ka. Siyudad. Natap, no? Pero ano, Samot pa dito, gitungagan pa dyan. pinipit. Diyo eh. Dili pa building Digos City ba? Nagdaruan eh. Outstanding food niya sa Konde National. Pero mo. Samot, daron no? Gitungagan na po ng Christmas, para sa tao din ng Christmas. Ibu mo itong araw. Ano to? Araw to. Araw ng Digos. Ibu mo ito. Pero no first time ginis pa. Balik na. Nahilot unta ko, available sa karong 8 pa ni? 7 or 8? Eight lang. Abot ng kuwan ba? Na 8 bakante. Kung okay siya. Kasi matawagan. Isringan na to, dilan ko. Wala na to. Magbuhat ka ato, di ka-income niya ato. Nagkagay mong sulod. Anak pang Di ko sa sama. Pero, ay, sige. Hindi, buka. pero mo. Ano yung book ni? Yung natranganin mo na sige. Huwag eh. Hindi ko gusto mo. Asa na ka gusto mo? Naman nagdaya ko. Hindi Jollibee. Jollibee na po. Pwede nang puno as Jollibee ko daw akong lawa. Opo.
Ha? Unsa? Unsa? Asa na? Kani? Kani? Uy. Diba? Ada. Latar na sa sumpay-sumpay. Mo tinakpa ra mo gamay mo kayo? Ha? Ay, tahan na sa kwan. Iya kung dako-dako, malata. Ay, puto-buto. Di po sa mabuto katarot yung gagmay. Wala na lighter. Oh, ito na yan. Ito, may ko din. Yan. Binto ba no nga makatipid-tipid? Oh, wala. Kaysa mapalit og pabuto. Plain tiger. Ha? Plain tiger. Hmm. Mas ng private at 40, hindi mo tingarap. Dali na po na kumura pang ibigis pa sa buto. Pero mas barato sa kung pabuto gyud. Aw. Mahal man pabuto. Kasi kita na ito. Ay, Eh per buto man oh, per buto. Nya mahal man sa pabuto gyud. ay. Ugo-ugo ko sa ito. Murot ang kwarta no? Tapos sirang ko na rin bro. Kung nasigaw ito. Wala may gagmay. Di bawal, naroon daw. Ito. Naroon mo sa TV. Yung digos kay Kwan man. Okay man digos. Hindi sa si hindi ano? Hindi na ako ano. Grasya mo yung kaya mo. Nanay. Dagan din ang kumukuha ng pumuto. Ako nasulong pala eh. Kung wala ito.
Dito sa mga puto sa kuan ba no? Oh, patungod balay. Palayo dyan to. Gani. Ayo maato sa payag. Kaya na, kanang sulira pamatang ko nang kuan direct. Oh, dili gani no? Oh, patungod dyan ang balay. Yung mga lokay. Oy, Or dito sa matos bunot. oh, so tunay na yung balay. Tama ko na yun, bawal ada. Ang pinakadool gyud ana mabutan ang kamot. Ah, para Mao gini dool no? Hospital. Kulang kay 5,000. Dahil nagtapsing ra. Ito pagkadayan guys, dito ka na. Naghanap og sinte. Oh, ina sa mo mo. Nagkaroon kay sortis pa. Dito po ito, dito na ko. Kay basi COVID. Ada dia tengah buang ha. Bubong sila doa. Ang motor. Jadi kan makaya nila ang padong pati ng bulay. Okay. Matumba gitu kuat ang batan mo na. Then bili apo. Right. Yang itu sampai untuk bukai itu bungkut. Sampai tu bisa kan bayar ni bukan talaga. Hindi na siya kaya ni. Ano man. Kuliah itu yang apo. Hindi yung apo. Bukan umuman. Ang patu sa pwede ng iya din yan na sa raya sa miyan kanitin. Langkat niyo, sikot. Batay. Tuwad sila. Buray. Wala eh. Wala pa na matumba. Umpat sila tanan ng silang dua eh. Ha? Natumbo silang dua. Tumpos tanong na kuwan. Nagaguray ron sa hospital eh. Kay sakit o man kay anestesya eh. Kay hubog. Inom ka daw sa Nasuot sa Nasuot niya dito. Nagbitay na siguro siya ba niya. Wala rin kapagtunga siya teriya ni anak sa bigit. Oh, suot. Kung karayas eh. Tuyok. Ako. Buka ko yung teriya. Ang kanan yung tikot. Kung karayas. Wow, kahubog. Nagaguray ka. Tunay. Kaya pangit kayo. May porta. Astilan. May kako na to. Sundan yung problema mo. Ano na? May mga kadalihok sa tao ron, porta. Kaya ito, baklay na lang. So, okay pa. Okay, maligid mo rin siya. Tumba. Magmasara. Pagmusra yung kunang sa kanto. Lahit kaya, hubungin mo dalo sa motor. Luwag daw. Oo. Paglutay na, adretso yung mo tumba na. Okay, may ngunit. Ay, tagdili hubog to sa ikatulo. Hubog ko. Hubog po. Agad isang kaya, di tatang kaya na yung hubog. Ikaw, hinang tiil. Kakon sa raya sa'yo. Ay, wala kayo. Wala na rin. Iyan sa kutsisya na. Kalakaw ka. Ang matgata, break, nagkuray man. Kita ba hospital? Nada, national. Yang bayad, di problema ka. Ano, nada, tambar pa yung pulis na. Sahon po na yung pelisod kayo. Pahit po. Airport. Yung dapat na rin, palitan ninyo niyo. Oh, anong Oh, kayo? ya, hospital, way bayad. Saan mo ka na niya? Sa gawas. Ya, di ang gawas di man pwede utang. Oh. Dili na siya mga taga-sulod. Gani mailan sa kaila. Oh, ano ka ilanin mo? Kung kaila, okay lang na. Tagaan ka. Jadi mo kaila. Gawas ka eh. Nagsugot ang tamo ni mo. Saan ito ba kapalit? Balik ka sa agi. Kita ko sa porta. Gagog libo. Ya, pag abot po nimo, layo rin sa oras, nanapot. Oh, kita na po ka. Panani o, kay gusto mang agas. Taman. Gayo, di private. Ambot na ba siya? Gidala, bray. Samot. Tapos, siguro eh. Mga ang kwartang admit ay, kung sa private, mga na. Kaya ko na. May nagkakay sila.
Namay down. Ginito ka ng libro ka sa anak ko. Problema, mga down. Na, Sir, yun. ano ba yun, mga ayaw. Private, ngayon. Ngayon na, basta tanda sitwasyon nga marag. Kung ano ka down, ulitin mo. Sinsel yun mo, sir. Nakagamay natin sila. Kinatrabaho rin po niya. Kaya yan, boss. Private. Wala Wag mag-private na. Ulan. Wag mag-pobre mo ng private. Nakakamay mo. Ikatong nasyonal. Ganun. CMC. Yan. Ako naman yun mag-kaniya state. Ibis kalakaw pa siya pag-ato dito. Pagka kapit na bulan, di naman siya kalakaw. Na. Prostate siya? Kung saan ka prostate? Cancer. Sa Cancer siya? Bereo. Saan ka uli sa pangihi? Oh, Ay, sus, naghanap ko ng na boss. Kumusta naman daw? dali. Ano na tayo? Uli sa pangihi na, prostate. Gila ko to siya. Dali Ang ko. kaway po doon nag-jubit, no? Daw do ko na yung ipatiro no. Yung bataag yun. Ay, diri day. Yung diabetes siya na. Sa utok daw. Tok, dili. Kuwando na sa bot, ang yung duguan na. Wala ko magsakulang. Ako mangkitan ako yung sitwasyon. Pero naman ko na sila ibutang nga pangalan. Walang dugo, ginanawa ko naman sa kulot. Eksog mo na mo sa garilo ginom. Amo, si Carelio day gyapon. Yan, kosong na na. Ay, Sigarilyo inom, ang trabaho sa sigarilyo ko inom, kaya niya patulogon yung dugo. Muna yung trabaho sa mga. Nakanang para mas dali sumasabtan. Muna ihang trabaho sa ato pa. Nga, o di pa yung ka nag-exercise sa mo. Pero kung nag-exercise ka, nakasigarilyo, inom, tanan, bisyo. Pero kung nag-exercise ka, nakapasingot ka, muaway. oh, kana mag-basketball. Basketball ba ron? Sige ka basketball ka nung baklay-baklay or jogging. Kana, muaway na siya. Basta magawa sa singot. Pagamas. Sige kamay. Ay, kaya yung boss ka para makaabot ko. Rekomenda mo gud no? Storyahan na hindi mo dahil. Kaya mo sa sa. Kita po gusto ni sorry. Ano mo gusto ni ginawa? Gusto mo ginawa? Kamay kay na lusaya pero mo ipit nas dugang nga padong. Utak na padong sa ginawa. Diba? Kita mo kasi ng paso. Nagkita pa siguro kami. Ang alsa ko pala dito. Wala man, balik man. Kaya siguro kaya balik man. Masag ko eh. Ha? Ang sugat naman ta. Ilaw ni mo. Damo ko balde. Come on. Ha? Sikat kamay? Nagkapit. Ada ko tidak? Dali po ka nakatuod. So ikaw na siguro ka sa Rabina. Kulturan mo magpagmana sa agan ay kung ito magi sa Kiran. mga daw sa gano'n. Pikas. Kung sino